Hi mga kabisyo! Ano nga ba ang mga nakakalurkey na bagay na namana mo sa nanay mo? Well, ang nakaka-lurkey na namana ko siguro sa nanay ko ay Sa akin naman ako yung Sa tingin ko, no, ang nakaka-lurking traits na naman ako sa mama ko ay yung Ang nakakalurkey na naman ako sa aking mother ay ang nakaka-lurkey na naman ako sa aking mudra ay yung galing niya sa paglalaba. pagiging bungis-ngis. paghahagis ng mga gamit. mahilig magluto ng eksperimentong ulam. Peklat sa hita ko. One, yung manipis na buhok. Oo na, ako na manipis na buhok. Ako na napapano. Si Mami Tanya Chinita na ang nakakalbo. Ako na. Tsaka siguro yung hilig sa mga sew and panty. Like kasi namin high blood Pero hindi ko naman alam kung high blood na ba ako ngayon. Pero ganun kami sa bahay. Lalo na kapag galit, nagbabatuan kami ng mga gamit. Two, yung manipis na kilay. Ayan. Kaya po natuto talaga ako magkilay ng bonggang-bongga dahil po sa nipis ng kilay ko na I think naman ako sa nanay ko. 3 ay yung malaking balakang. 4, pusunin. And 5, I think yung mga pekas-pekas ko. At kung meron nga nakakalurkey na naman ako kay Mother Angge, yan yun. Manipis ang buhok dito, manipis ang buhok dito, manipis ang buhok dito, pati ito, manipis ang buhok. Pinamanahan niya ako ng peklat sa hita, tinali niya ako sa poste, tsaka pinalo. Bakit ko nasabing eksperimento na ulam ay halimbawa magluto siya ng ginisa. Ginagawa kung anong nakikita niya sa loob ng ref na gulay kasi gustong-gusto talaga niya na masustansya yung kinakain ng mga anak niya. So ginagawa niya kung ano yung nahuhugot niya sa ref, pwede niyang paglutuin yan. So kung titingnan mo siya, parang, uy, kakaiba to eh. Pero pag tinikman mo siya, masarap siya. Kaya niyo yun. Nanay ko lang nakakagawa nun. But seriously, sobrang hanga ako sa nanay ko pagdating sa paglalaba. Alam niyo yung habang nagkukusot siya ng damit, parang may rhythm. Oh, may ganung tunog. At yun yung naman ako sa kanya. Batang sew-in to, guys. So yeah, nanay ko maso-in dati pa. So may mga ibang panty siya na ipinamana na sa akin. Yung iba naman nabili niya. Pag bumibili siya ng panty, ganito talaga. Ayun, nakakalurkey. Pero ano na namin yun, trademark na namin yun sa bahay. Magbatuhan at magsaluhan. Kapag hindi ka marunong magsalo, plakda sa mukha mo. Kaya dapat magaling kang sumalo. Ganun! Diba? Manipis ang buhok. Pero okay lang yun. Ganda naman. Pero dahil doon, naging disiplinado akong lumaki. Kaya hindi ko makakalimutan yun sa nanay ko. Yun ang kanyang ipinamana sa akin, ang maging disiplinado. Yan yung mga naman ako sa nanay ko. All the imperfections. Yan yung naman ako sa nanay ko. But I think those imperfections ay mga attributes kung bakit ako perfect as a person. And of course, the strong heart. Sa mga nanay, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Happy Mother's Day, Ma. Happy Mother's Day, Ma! I love you! So, Happy Mother's Day, Mother dear! Mama Jesus, Happy Mother's Day. At sa lahat ng mga nanays out there, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. We love you all. Happy Mother's Day and I love you so much. At sa lahat ng mga nanay ng ating kabisyo, sa mga nanay din nating kabisyo, to all the great moms out there and to all your mommies kabisyo, happy Mother's Day. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka At na-lurkey ka sa aming video, click mo na ang subscribe button at yung notification bell Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.